Station number one. SM radio station. Love Radio. Sakit. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Kapatid ay biniyayaan ng bantay. May kaibigan kasi si mama noon na may third eye at may kaibigan daw na elemento. Madalas hinihiram ng kapatid ni mama ang kapatid ko noong siya ay 3 years old pa lang. Ang mga elemento daw kasi ay mahilig sa bata at nilalaro ang aking kapatid. Ito marahil ang dahilan kung bakit may mga nararamdaman kami sa loob ng bahay. Ayon kay mama, ayaw daw ng mga elemento na pinapalo ang mga bata. Kaya sa tuwing papaluin ni mama ang kapatid ko, sumasakit at nangangalay daw ang kanyang kamay. Nung high school po ako, hiwalay kami ng kwarto ng kapatid ko. Pero dahil sa mga pagpaparamdam, nagtabi na lang kami sa iisang silid. Parang scary story talaga to, partner. Bata pa lamang meron ng bantay. Palitan natin ang background music. Ayan. Noong high school po ako, hiwalay kami ng kwarto ng kapatid ko. Pero dahil sa mga pagpaparamdam, nagtabi na lang kami sa iisang silid. Minsan sa pagtulog namin, yung electric fan na nasa number 3, bigla na lang humihina at napipindot sa number 1. Minsan sa madaling araw at masyadong malamig, kusa po itong namamatay bago pa man makatayo ang isa sa amin para i-off ito. Nang makasanayan na namin ang mga ganitong senaryo, minsan sa halip na matakot ay natatawa pa kami dahil advance mag-isip yung bantay. Sumama pa nga ang bantay na nagpuntang Thailand ang kapatid ko para sa OJT. Ganon din, taga-bukas sara ng electric fan nila ng classmate niya. Tuwing gabi kapag antok na antok ako, pakiramdam ko ay lumulubog ang kama ko sa paanan na tila ba may naglalakad. Pero dahil pagod ako, hindi ko na yon pinapansin. Isang gabi pag uwi ko, nadatnan kong nilalagnat ang kapatid ko. Ang sabi niya sa akin, habang siya ay nakahiga, may babae na humihiga sa tabi niya para ipaghele siya. Nagulat ako sa sinabi niya. Bago ka kasi makapunta sa kama ng kapatid ko, kailangan mo munang dumaan sa kama ko. Doon ko lang napagtanto na ang paglubog ng kama sa may paanan ko ay ang pagdaan ng kanyang tagahele. Napapadalas na daw ang tagapaghele ng kapatid ko tuwing gabi na wala ako. Sa mga sumunod na pagkakataon, umaawit pa daw ito. Yay! Let's kill this love! Pamparam. Yung pala yung kanta niya. Sa mga sumunod na pagkakataon, umaawit pa daw ito. Palakas ng palakas ang paghuni at pagtapik hanggang sa mapabalikwas na ang kapatid ko. Tinanong ko siya kung ano ba yung kinakanta ng tagapaghele.
Teletubby song daw ang sabi ng kapatid ko. Bahagya ako natawa nang sabihin niya yon. Pero biglang bumawi ang kilabot ko sa sumunod na kwento niya. Tinatayuan ako. Ano kaya ang sumunod na Ano ko? ba yan? Nakakatay ng balahibo. Pero biglang bumawi ang kilabot ko sa sumunod na kwento niya. Sa unang beses nakantahan siya ng tagapaghele to the tune of Teletubbies theme song. Takot ako sa background music. Takot ako! Nakakala ka! Kinabukasan, pagpasok niya sa school, nagprint daw ang kaklase niya ng litrato ni Lala ng Teletubbies. May stuffed toy na Lala ang kapatid ko. Ito ang huling niregalo sa kanya ng isang kamag-anak namin na namayapa na. Akala ko doon na matatapos ang mga pagpaparamdam, pero hindi pa pala. Tuwing weekends, madalas akong mag-games at magpuyat. Dahil alauna na ng umaga, nakapatay na ang ilaw sa buong bahay, maliban sa aming silid. Habang naglalaro ako, nakita kong dumaan ng tatay ko papunta sa madilim na sala. Naka-shorts pa siya at nakasandong puti. Ang bigat ng paa niya kasi rinig ko ang hakbang niya sa paglalakad. Papunta siguro siya ng CR. May mga ganyang pagtulog. May mga ganyang kapagtulog, Chuper! Tuloy mo! May mga kalembang pa. Yung mga tunog ng bakal pa yun. Oo, tunog ng bakal. Yan yung hakbang ng tatay mo. Oo, di ba? Ang bigat ng paa niya kasi rinig ko ang hakbang niya sa paglalakad. Papunta siguro siya sa CR. Ngunit lumipas ang ilang minuto, wala pa ring bumabalik mula sa CR. Wala ding nagbukas ng ilaw. Kaya tumayo ako at sinundan ko si tatay. Binaksan ko ang ilaw, pero walang tao sa sala at wala ring tao sa restroom. Sino yung nakita niya? Sinilip ko sila mama at papa at nakita kong naghihilik sila sa pagtulog. Nakakatakot yung tawa! Minsan pa, nang matutulog na kami ng kapatid ko, bigla akong tinawag ng kapatid ko. Ate, ang sabi niya na parang may importanteng gustong sabihin. Dahil sa antok ko, hindi ko na siya pinansin. Pero maya-maya pa, bigla na lang siyang kumanta, nagawa-gawa lang ang tono. Sabi ko, ang weirdo naman itong kapatid ko. Sa buwisit ko, nilapitan ko siya. Huy, matulog na tayo! Ang sabi ko. Pero paglapit ko, Pero paglapit ko, nalaman kong hindi pala siya ang kumakanta. Kinikilabutan ako. Pahina ng pahina ang kanta, pero patindi naman ng patindi ang takot ko. Nag-level up pa ang pagpaparamdam ng bantay ng kapatid ko. Minsan may kakatok at magdadabog ng malakas. Pero ang hindi ko makakalimutan ay nung minsan may pumukol sa akin ng kawayang alkansya habang naglalaro ako. Hindi ko na pinansin yun. Sumunod na nagparamdam siya sa kapatid ko. Sa pagkakataong ito, nakita na lamang niyang may mga kalmot siya sa braso. Takot na takot siya kinaumagahan. Habang nasa kusina kami at nag-aalmusal, bigla kaming nakarinig ng malakas na mga dabog sa tinulugang kwarto ng kapatid ko. Nang silipin namin, nagkalat ang mga gamit na parang ginulo ng mga magnanakaw. Umaasa kami na hihinturi ng pangangambala ng bantay ng kapatid ko. Sa ngayon, dasal lang ang sandata namin para mapaglabanan ang sobrang takot.
Ako po si Zari, isang tambalanista. At ito po ang horror stories ko. Nino, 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 hin, hin, hin. Inaaliw na lang yung sarili. Para maalis yung takot. Ay, nako. Nakakatakot naman. So, galing ito sa tambalanista natin. Oo, so legit na story. So, doppelganger to, no? Oo, doppelganger na basta medyo malakas. Grabe naman. Kaya Nakakaloka. kaya okay lang ako ng ganito eh. Ako naman may bantay-bantay yung tinatawag eh. Oo, pero totoo yung bantay. May mga bantay na mababait. May mga bantay na nangangambala. Katulad Oo. siguro nung ganito. Nananakot. Tsaka nananakit. Yun yung mahirap kapag ka nananakit eh. Naku, lumalabas, ibig sabihin, si Lala, yung stuffed toy niya, yun yung portal. Siguro. Kasi nung namatay na yung Dating nagbigay, nagbigay. doon dumadaan sa stuffed toy na Oo, yun. kaya minsan mga stuffed toy talaga nakatakot silang tingnan minsan eh. 'Di ba? Lalo na yung mga Luma. yung mga luma. Oh, yung mga manikang bulagnag. Oo. 'Di ba? Bakit inaano pa ninyo bulag na nga yung Oo manika, nga, di ba? nakakatakot. So napanood mo na ba yung Clarita kasi may nagtanong eh. Hindi pa. Sobrang scary daw kasi based on true events nung 1953. Panoorin ko nga. Hindi ko pa napapanood eh. Pero soon. Alam mo na mas nakakatakot ang isang pelikula kapag ka nakalagay based on true events. Kasi talaga may pinagalingan, may pinagbasehan. Truth. Hindi imbento lang. Oo, kasi madaming alam mo yun, nakuha ko na yung technique sa pagnood ng sineng horror. Kasi natatakot ako pero mahilig din naman ako manood noon. Pero ang technique is lagi mo isipin pelikula lang siya. 'Di ba? May actors lang sila, Maraming tao sa paligid habang ginagawa yun. Correct. Parang nung minsan pumunta kami ng Malaysia partner, merong Walking Dead na na basta Okay. Ghostbusters, Walking Dead, parang ganon. Nung una takot to pumasok. Kaya lang sabi ng asawa ko sa akin, ano ka ba? Mga tao lang din naman silang gugulating ka. Isipin mo na lang, habang may pumapasok dito, may trabaho sila. So nakuha ko yung technique. So hindi na ako natatakot kasi nga naman, di ba? Tatakutin nila ako eh. Di ano lang naman yun. Sabi nila ba, peke naman kayo. So medyo nakuha ko na yung technique kapag ka nanonood ng horror movie. Pero kapag ka based on true events, Medyo nakakatakot kaya. Doon yung merong kapit eh. Panoodin nga tong Clarita na to. Nung nakaraang weekend, galing din kami ng sa norte. So ganun din yung na makwento ko lang na experience nung kasama namin. Doon bumalik na naman kayo doon sa hotel na yun? Different hotel naman Okay, to. pero same place, same Oo, area. same area. So, natutulog siya, tapos bigla siya naalimpungatan, nagigising. Lumulubog daw yung pagitan ng hita niya. Okay. Sabi ko, bakit? So, bigla ko lang naalala na baka ganun din, dinadaanan yung kama niya. Oo, may dumadaan. Oo, tapos nagigising siya. Tapos papunta sa'yo. Kasi ako yung kasunod niya. Dinaanan lang pero sa'yo ka lang talaga tumabi, partner. Lasing ka lang kaya hindi mo naramdaman. Tayo dyan. Tapos ito pa, sa Laguna naman, partner. Pumunta kami ng isang resort dyan. Tapos villa yung tinuluyan namin. Okay. So yung villa na tinuluyan namin, may second floor. Pero hindi kami nagstay sa second floor. Lahat kami nasa ground floor. Kasi nakakatamad umakit ng hagdan. Tapos luma na yung villa niya. Tapos medyo may mga antik-antik na mga design. Tapos yung mga frame niya parang may mga ulo ng hayop. Basta medyo weird. Oo, medyo creepy. Tapos dalawa na lang kaming naiwan nung isa kong kasama, yung iba nagliligo na sa pool. Kami naiwan sa kama, sa baba. Nung habang nagkwentuhan kami, alam namin na may umaakyat sa hagdan. Sa hagdan. Ano yung hagdan, kawayan? Kawayan, kahoy. Kahoy. Sa peripheral mo, May umaakyat. may umaakyat. Di ko nakaganto kami. Kita mo may gumaganon. Alam namin may umaakyat na hagdan. Tas, Tenen.
Okay. Oo. Tapos pagharap namin ganun, wala Wala. naman. Oo. Tapos tuloy lang yung kwentuhan namin. Pero alam na namin, nararamdaman na kami Pero pareho. hindi nyo ina-acknowledge. Hindi namin ina-acknowledge. So tuloy lang yung kwentuhan namin. Tapos habang nagkikwentuhan kami, alam namin pareho sa peripheral namin na may umaakit talaga. Tapos habang umaakit siya, nakangiti sa amin. Oh my God! Napapagian sa inyo! Sabi niya, pwede. Ihalo na lang Alam yung mo yun? sarili, nakakatakot. Alam mo yung Oh. tas umarap ulit kami sa kanya ng ganyan, biglang nawawala. Oo. Na parang ano yun, ano yung kortina ba to? Wala namang ganun. So illusion lang natin. So tuloy lang yung kwentuhan namin. Hindi kayo lasing ha? Hindi. Kasi iba pag lasing. Bago pa lang kami Hindi pa nagiinom. Oo. So, nag-usap ulit kami. Patay mali siya lang. Nag-usap kami ganyan. Habang nag-uusap ulit kami ng ganyan. Recent lang to nangyari. Oo, recent lang, partner. Nag-uusap kaming ganyan. Nakangiti sa kanya. Tapos hindi kumukurap pa. Di ba? Yung ngiti niya, sobrang yung laki. Oh my God! Yung parang ano? Oo. Yung parang yung mga clown, parang it. Oo, Oh my God! ganun. Nakakatakot. Babae na nakaputi. Tapos habang Pero sa nagkakwentuhan peripheral nyo lang. Peripheral lang, hindi kami humaharap. Kasi nga pag humaharap kami, nawawala Oh siya. my God! Nakakatakot. So, Kaya yung mga eksena sa Japan! So, nung nag-uusap, sabi namin, patay mali siya to, wala to. Biglang, Natatakot ako sa pagkwento mo! Bakit ka tumitingin sa kung saan-saan, partner? tapos na yung background music. Okay. Takot na takot. Tinitingnan mo lang pala yung background music. Kasi kung saan ka tumitingin, nininervyos ako sa'yo. O tapos, So, yun na nga. Tapos, natatakot na kami pareho kasi habang nag-uusap kami ganyan, sa kanan namin ganito, para siyang lumalapit ng konti. Oh my ng God. konti. Tapos, nakangiti sa amin nang hindi kumukurap. oh my God, nakakatakot. Tapos, tapos yung, oo nga. Tapos, Tas- seryoso ba yan? Baka ini-etchos mo lang ako ha? Grabe ha? Pakinggan mo mabuti, papalapit siya ng papalapit sa amin. Tapos yung bilog na bilog mo, tapos nakangiti, na ang laki-laki ng ngiti niya. Tapos pagharap namin ganun, Yung bata! Yung bata! Hindi ko kinakaya! Pamir! Oh, Diyos ko Lord! wala lang, charot lang. Invento ko ng lahat yan. In fairness sa'yo ha, magaling kang storyteller ha. Pwede mong gawing career yan. Hindi nga totoo yun. Invento lang. Chika lang! Grabe! Kaya wala na naniniwala sa akin eh. Sa imagination ko, partner, alam mo yung na-visualize ko. Oo, yung itsura ng babae, no? Habang Na ang laki-laki ng ngiti. tapos Nakakatakot. mahaba ang buhok. Tapos bilog na bilog yung mata. Alam mo yung nakangiti lang ng ganong steady lang yung mukha. Tapos nasa gilid lang ng mata mo. Tapos hindi nagbi-blink, no? Oo, Oh my God, yeah. nakakatakot. Bakit ba natin tinatakot ang mga sarili natin? Tapusin na natin ito. Ang bihira. Kaya yung mga kaibigan ako, alam ko, hindi na ako naniniwala sa'yo. Ay, Lahat ng mga kwento ko invento. Baka mamaya, partner, kapag tunay na, wala nang tumulong Oo nga. sa'yo, ha? Gracious. Well, anyways, ganyan talaga. Sabi nga ni Zari, ito ay true story na nararamdaman nila. Pero wala naman ako masyadong mga alam tungkol dyan. Pero I suggest ko, pagka nananakit na, dapat humingi na rin kayo ng ng tulong Yes. dun sa mas nakakaalam, yung eksperto tungkol sa ganyang klase ng field. Kasi ayaw naman natin na alam mo, kunin siya. Hindi namin Correct. alam yung mga pwedeng gawin. Tsaka yung masaktan ka pa ng lalo. Yun yung ayaw natin. Kasi may mga tao talagang may kakayahan na makipag-usap sa ganyan, di ba? Para lumayo o lubayan kung sino man yung sinasaktan sa bahay ninyo. Kasi may mga bantay naman talaga na na bantay lang talaga sila. Maganda kasi sila yung Correct. nag-guide o kaya nagpo-protect, Tama. ganyan. May mga ganun. Ako sa kwarto ko may bantay talaga. Meron, Yun, may totoo ganun yun. talaga Hindi na invento Oh, yun. Dito, di ba? Oo, sa Makati. Sa Makati. Ito nga, nakaraang weekend lang eh. Naparamdam ulit.
Oo, dun sa kasama naman Ang namin. tanda na niya, no? Ang tanda. Kasi, hindi, ang Pero hindi pa siya tagal-tagal na niya. nagpapakita. Ang tagal-tagal na niya. Kaya nga si Chuper, hindi niya nilalet go yung place na yun, di ba? Oo, kahit Hindi mo na rin masyadong need. gusto. Oo, ganun. Hindi ako umalis kasi may bantay nga daw akong tawag. So yun nga, nung wala kami sa bahay nung weekend sa baba namin noon, may ano doon, may nagstay. Ano to, tunay na yung storya mo? O chinichika Kita mo lang wala kami. naman niniwala. Baka ni-etchos mo lang kami, ha? Ayoko na. Totoo na to. Oh. Oo, teka, Paano wala. nagparamdam yung Teka lang, bantay? oo. Pero hindi siya sumasama, no? Nandun lang siya. Nasa bahay lang siya. Nandun hindi lang siya, oo, nandun siya. May mga bantay kasi na bantay ng lugar, bantay yung iba, mga iba bantay ng tao, Oo. di ba? O yun, bantay ng lugar. Nabantay Oo. mo din. Nabantay ko rin. So, sabi nung kasama namin sa bahay, ano ba yan si Carl? Carl yung pangalan ko sa bahay. Patay bukas yung Ilaw. Yung ilaw. Pero hindi naman bukas yung electric fan kasi pag patay electric fan, ang init sa kwarto Oo, ko. correct. So, nagbiblink yung ulo natin. O hindi, dati na nagbiblink yan. Nananakot na. Huwag mo akong takutin. Dati nang may sakit yung ano natin, console. Huwag So, ka nga. sabi nung isa namin kasama sa bahay, Tita, bukas na naman po yung ilaw sa kwarto ni Carl. Hindi, patay yan kasi wala naman siya sa sa kwarto. wala ka. Nasa Laguna sila. Sabi niya ganyan. Natakot yung kasama namin sa bahay. Sini nagbubukas na nagpapatay ng ilaw sa kwarto ko. Wala naman Hindi, nakakaakyat doon, ako lang. Dapat daw kaya kausap yun. Hello. Oo, hindi. Parang pwedeng i-acknowledge na parang, uy, patayin mo na lang Uy, ilaw. high five muna tayo. Oo, ganun. Patayin mo muna yung ilaw, O kaya, pare-pares lang tayo dito nakatira. Tama. Parang ganon. Kung Correct. hindi mo kayang sabihin parang sa utak mo, parang, Nagulat ako. Praning ka na. Nagulat ako. Pambihira. Ayan, nag-overtime na tayo. Diba? Sarap takutin ng sarili minsan. Tapos, ganyan pa. Tapos, manonood pa tayong Clarita. Sana po okay sa all right ang inyong araw. Kung meron kayong nakakalurkay na kwento, pwede nyo rin kaming kwentuhan. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kahit anong kwento po yan, send nyo sa amin. Mali mo, kwento mo ng ating pag-uusapan. Happy birthday sa aking napagandang pinsan natin Josephine Tayamen. Happy birthday! Ate Ben, happy birthday! And kaya Gerald Bibe Desquitado, happy birthday! Enjoy your special day. O siya. At kaya Julian Lucas, hi Jul, happy birthday sa'yo, love you. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala. Ano ko naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, kung yaman ang turing mo sa iyong mukha. Halika, ibaw natin sa lupa. Now na! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.